Good news naman po tayo, Dandang Pakwan, iniayin po sa Pakwan Festival ng Bani, Pangasinan. Para sa good news na yan, ikwento mo, Idol Tita Ronnie. Mas naging makulay at masarap ang selebrasyon ng kapistahan sa bayan ng Bani, Pangasinan matapos ilatag at sabay-sabay na pagsaluhan ang daang-daang pakwan nitong Sabado. Kinilala ang Bani bilang watermelon capital of the Philippines, kaya naman tampok sa okasyon ang masaganang ani ng mga lokal na magsasaka. Masayang ipinagmamalaki ng pamahalang lokal at ng mga residente ang kakaibang tamis at mataas na kalidad ng pakwan mula sa bayan na patuloy na kinikilala sa iba't ibang panig ng lalawigan. Bilang bahagi ng taunang Pakwan Festival, isinagawa ang Pakwan Mass Slicing at Boodle Fight, kung saan tinikman ng mga dumalo ang iba't ibang uri ng pakwan. Lalong naging kaaya-aya ang pagsasalo dahil sa mga malikhaing pakwan carvings na nagsilbing makukulay na centerpiece sa mga mesa. Layunin na ng taon-taong aktibidad na itampok ang kalidad ng lokal na produkto at bigyang pugay ang mga magsasakang patuloy na nagbibigay buhay sa kabuhayan ng bayan ng Bani. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.